Si Ina and GLI, sila ang gumagawa ng bahay. At siya naman ang nagbibigay ng buhay sa bahay. So guys, this is GLI X GoSolar Collab. Kami po bahala sa build and comfort. Kami naman sa power and energy freedom. So tara, silipin natin. Si Ina and GLI, sila ang gumagawa ng bahay. At siya naman ang fashion buhay ko. Cut! Perfect! So this is GLI X GoSolar Collab.